Basta dengan saya si Brothers Audio Project. Tiger, Team, Turbo. Si Brothers Audio Project o Barangay Kayos, Mangas Rio, Very Boy, Mr. Okay na. Hello, good morning guys. Ayan po, nandito tayo sa Rolling J ngayon. Magte-testing tayo ng apat na Storm 1515. Ayan po. Yay! Yay! May customer kami. Kukuha ng Storm 1515. Ayan yung mga body nating guwapo. Ayan. Yay! Si Edok Pim niya. Ayan. Sabi boy. Storm 1515. Unbox po natin siya guys. Papadala natin sa AP Cargo yan. Maraming salamat sir. Ayaw pa banggit yung pangalan. Secret daw. Para masaya. Ayan po, unbox na po natin. Ayan guys, unbox na po natin. Ayan siya guys. Storm 1515. 4 inches by square po yan. Triple magnet. Ayan. Yung price natin yan guys is tumaas na. Dati po siyang 8,000. Ngayon is 8,100 na po ang SRP niya. So ayan, maraming salamat po sa nag-avail. Pati nga ng harap niyan. Yan po yung harap niya. Coated po siya. Matigas. 4 inches by square po yan guys. Siyempre ayan. Yan yung makisig na bodegero ng Rolling J.
C Brothers Audio Process. Audio Process. May mga ganun, kapag magsasabi lang ang tanan, ibingan sa puto sa kasisinsin na kung amiga na tayo sa ulo para magigaw sa sunod ang iligan ko sa budi sa kung amigo nga suka ayo. Eh mo pala tumugarin sa filman yun ang kakakuhan talya mapustorya sa tindera manitong may nakapantay Lagay mo lang yung isa. mapagat sa tilingan na nagtulod-tulod utangan Ito. na sinama sa iyo. Yun. Nagbabibrate. Nasama na tayo sa pada kung kalilimutan na sermon electron. Basta dengan saya C Brothers Audio Process. Tiger, Team, Turbo. Ayan guys, 2 piraso lang po muna ng computer. Lugaw ang iyong kapo sasabi ang amigo gamiga kay dagay hindi nagsisipa sa puno sa palito ko sa lighter kaya ko naman lamon ako kong lamig sa iya makatulog mapino ang walay malalaw kay ko maglaro likod na po makato nakapura na kumong kasi kung kayo kusikilubo pagsinulay Ayan mga boss, tapos na natin titesting ang dalawa na naman kasi papatawag natin ulit. Yung may-ari ng customer si Lover Girl. ang Lover Girl ng bayan. Tiger, Team, Turbo. Powered by Rayon Emirates. This is C Brothers Audio Process of Barangay Cayos, Mangas, Iloilo. Only made by Mr. Raymar Provete. Ang kulit na nun. The Tiger in Turbo. Ivan Lucetti Remix. Okay na yan. Tawag mo. Hanap man! Boss, hanap! Ano yan? Huwag yung mga... Ilang watts? Ilang anong size? DJ Champ Battle Mix activated. Ba't ganyan? Okay na yan. Huwag mo nang i-volume.
More test, 1, 2, 3, sound check, check, check. More test, more test, 1, 2, 3, sound check. Tinetesting ko na.